Silang Pangasinan! San Jacinto owes its prosperity to agriculture. This community has nurtured a way of life that embraces the land and its bounties. The highly skilled rope makers of Barangay Away here in San Jacinto have been passionately crafting ropes for 5 decades that led the community to prosper. Way back po sa mga ninuno pa po namin, sa mga tatay pa po ng mga parents namin, sila na po ang nag-umpisa nito. Tawag po dito Managlubir po. Halos buong barangay po namin, pero ngayon nabawasan na po. Mula sa pagpapatuyo ng mga buli, paggawa ng mga materials, hanggang sa paglulubid, pwede po hanggang isang linggo, mga 4 bundles, 5 bundles, ganun, 200 to 250 bundles na naman na po yun. Basta mapuno lang po yung tinatawag naming karetilan, makakabuo na po kami ng 50 pieces na ganito po. Isang bundle na po yun. Mula sa mga malikhaing kamay ng mga taga San Jacinto, these ropes are exported into different countries. But here in Pangasinan, they are turned into different handicrafts na pinagkakakitaan ng iba't ibang lugar tulad ng San Carlos, Malisiki at Manaoag. Mga bata pa lang, talagang ganito na yung hanap buhay namin. Karamihan kasi ginagawa namin basket, ganito. Mga laundry basket, ganun. Halimbawa, ang puhunan naman na ito sa amin, 75 lang. Pero pag mayroon din mga bumibili dito na mga ano, binibigay din namin mga 100, ganun. Sana magawi kayo dito sa Pugaro sa amin. Tingnan nyo yung mga gawa namin. Dati po parang pangtali lang po nila sa mga baka, kalabaw, ganun po. Sa mga alaga nilang hayop hanggang sa yun nga, nakilala na rin po nila sa paggawa ng mga handicraft. Sa pagpapalubid po or paggawa ng lubid, meron pong mga nakapag-aral sa kolehiyo, nakapagpagawa ng bahay, nakabili din po ng mga ari-arian, pang-araw-araw din po nagastusin. Pero pinaka naitulong po talaga nito is nakakatulong sa pagpapaaral ng mga anak nila. Ito po yung produkto namin, yung lubid po na sinasabi nila, and ito po yung ginagamit namin sa pagpapagawa ng handicraft, mga upuan, mga basket, cabinet, mga laundry, basket, mga ganun po. From being a necessity, their knowledge in rope making has been passed down from generation to generation. Its legacy is continuously woven in every twist and turn of the rope, a testimony of the community's unwavering dedication to preserving the art of handicraft making. Ako rin po, yung mga nauna din po sa amin, yung mga magulang ko po, mula pa po pagkabata, tinuruan na po kami. Tapos ngayon po na malaki na rin po kami, ituturo din po namin sa mga bata na susunod po sa amin para po hindi mapatay yung paglulubid na ito, para diretso pa rin po. Sana ipatuloy po rin po ang pagtangkilik nyo po sa produkto namin para po ganun pa man makatulong din po kayo sa mga mamamayan po dito sa aming barangay. Buli, or better known as Silag in Pangasinan, drives together the diverse communities in the province, a catalyst for both economic and social progress, proving that hard work truly pays off and leaves a legacy.